So what's up mga kachupap? So ayun guys, may dumating na naman tayong package galing sa VMAX Orion. So ito yung performance pipe nila. So unbox natin pa. So ayun guys, no, buksan na natin to, unbox natin. So yung box nila is talagang maganda, hindi siya normal na karton lang. So talagang customized ng VMAX Orion. So pinadala sa atin to ng mismong VMAX. So na-order ko to sa kanilang Facebook page. Tapos pinadala nila. Ito yung tinatawag nilang performance power pipe. Ngayong 2020 lang nila na buo. So ito is para sa NMAX version 2. Ito yung black edition nila. So tingnan natin kung anong itsura niya. Boom! Nakabanot pa. So, ito yung pipe. So, ingatan natin ng baka black edition, kasi tinawag na black edition kasi yung kanyang elbow ay kulay black din. So, ito siya. VMAX Orion, the performance muffler power pipe. So high power, high performance exhaust. VMAX Orion. So yung kaya sinasabi kong VMAX Orion, VMAX ang to. Ang VMAX at Orion ay isa lang yan. So ito yan guys, no. So ganda. So ano pang kasama dito? Syempre sticker ng VMAX saka Orion. So itatago ko to. At itong dalawa nilang muffler spring. Saka itong elbow. Ito yung elbow nila kulay itim, kaya tinawag na black edition. Kasi may available nito na kulay silver or stainless ang kulay niya. So ganito yung packaging nila pag i-deliver sa malayuan. Shoutout sa VMAX Orion. Sa napakang ganda niyong obra. Ito yung elbow niya. Kaya tinawag na black edition dahil yung elbow ay kulay black din. So meron pa nito. So wala sang ang tawag yun, yung renaissance ba yun? May built-in silencer na siya. Naka-built-in na talaga siya. So medyo base to na hindi malakas ang tunog. So ganito yung tsura niya. Yun. So eto yung ating VMAX performance exhaust. So ayun guys, no, ito yung laman. Tara, kapit natin. Tapos magbibigay ako ng opinion kung para sa akin kung ano masasabi ko sa pipe. So tara guys. So ayun, dito na yung mekaniko nating malupit, no. So kinakabit na natin yung ating ano ba yan, itong ating VMAX na malupit. Yan na. Ayan na yung ating tawag to, bushy bliss. Yan. Mas gumanda yung ano, mas kitang kita. Shout out sa may gulong. Shout out sa ano, sa VMAX Orion. Yan. Tinuklapan agad ni John B, oh. Sa VMAX Orion, shout out. Yung hindi na, inabit lang yan dahil ano, pangit tingnan eh. A few moments later. Sarata po. Kaya nagalitan. Dapat inisip lang natin pag-isagyan eh. Dito? NANI?! お前はもう死んでいる。
Sige na. Nakabolt pala yan. Anong washer? Kaya angat ko ng konti yung one mo. Eto. Lagyan ko ng spacer sa loob at isang washer. Tama ba? Nagali ka, no? Meron. Haba kasi niyang Ating magic. Ano boss, ayos ba? Ayos ba? Ayos, ayos. Ganda, ganda, ganda. Uy, magulo. Makatulog na naman ng maayos. One eternity later. So ayun guys, no, nakabit na natin yung ating VMAX Orion Performance 5. So ito guys, trivia muna tayo, no, kung saan ba ito gawa tong VMAX. So itong VMAX na pipe na to is originated to dito sa Pilipinas. So totoo lang, ang VMAX at kung nakakarinig kayo ng Orion is iisa lang yan sila. So sabi sa akin nung maker nito, ang VMAX at Orion ay dating J-House. So matagal na yan J-House na yan. So, higit 2 dekada na sila sa tambutso industry. So, talagang proven tested na ang quality ng kanilang mga tambutso. So, ayun guys, no, ito para sa akin, itong VMAX na to, ito talaga yung nakasatisfy sa akin ng pipe. Kung maalala nyo, meron tayong vlog dati na yung Krapovic M1. So, satisfied na ako dun kasi tahimik, maganda yung tunog buo. So, ito kasi, built-in na yung kanyang silencer. So, yung silencer niya, hindi mo siya matatanggal. Kumbaga, nakalagay na talaga siya kasi nga pang performance siya. So, kahit saan dito sa Pilipinas, pasok siya sa, depende na lang sa ordinansa mga boss, no? Kumbaga, like sa Marikina, 90 ang decibels ang kanilang required. Basta hindi open muffler. So, ito pasok na pasok kasi may reading ito na niread namin kahapon kasi cellphone lang na ano lang yon na decibel test. So, ang reading niya dun sa amin 75, pero pag dun sa actual umabot siya ng 85, sa Revolution na umabot ng 3,000 RPM. Pero so pasok pa rin siya kahit nasa Marikina ka. Ngayon kung nasa LTO na naman, nagbaba sila ngayong pandemic, umabot na sila ata ng 99 ang kanila dating 115 decibels. Pero ito dito sa ibang munisipyo na naman is meron silang ordinansa na bawal yung open muffler. So dito safe na safe tayo kasi hindi siya open muffler. So performance pipe siya, may power pa rin siya, pero kumbaga may power, hindi maingay, buo yung tunog. So yun guys, no, ito may power ka na sa pagtakbo mo. Kumbaga nakaakma talaga siya sa displacement ng ating motor. So kung 155 to, ito para talaga sa 155. Kasi ang VMAX Orion, meron din silang available na mga pipe na open muffler. Para na naman yun sa 400cc pataas. Ito kasi para sa 400cc na pababa. Ito, so ibig sabihin, pag ito gamit nating pipe para sa motor natin, mas gaganda yung arangkada, mas bibilis pa yung motor natin pag gamit itong pipe na to. So, hindi lang naman ito yung pipe na bibilis pa pag itong gamit. May ibang performance pipe din. Pero ito yung una kasi na performance pipe ng VMAX Orion. 2021 lang nito nagawa, guys. So, base sa aking pagsasaliksik, ang VMAX Orion, nagawa nila to dahil sa pandemic. Kumbaga, dahil sa wala sila halos magawa, nag-isip sila ng pipe na ganito, which is para sa akin, ito yung para sa akin. Ayoko kasi ng malutong, na maingay, na talagang mababad trip yung mga maladaanan mo. Ito hindi. Talagang papalingon sila sa iyo kasi maganda yung tunog na mapapakinggan nila. Higit sa lahat, ang pinaka-the best dito guys, napakamura niya lang sa quality. So itong nabili ko, ito yung performance pipe ng para sa NMAX na Black Edition. Ibig sabihin, itong tambucho niya, itong kanyang elbow ay kulay itim.
merong available nito na stainless. So mas mura 'yon ng kaunti compare dito sa Black Edition na to. Tapos ito naka-carbon na yung kanyang tip. Naka-carbon na. So ayun guys, no. Ito is nabili ko promo nila. Nabili ko sa halagang 3,500. So nasa probinsya pa ako. So yung shipping fee idadagdag yun sa 3,500 na 350 pesos. So magiging 3,850. Nabili ito. Full system na. So tinanong ko ngayon si VMAX, bakit ka ako mas mura to compare sa ibang pipe na nasa market ngayon. Eh nasabi nila mas maganda pa rin talaga kung abot kaya ng masa yung inyong pipe. Pero yung quality is pang lumalaban talaga sa mga matataas na brand. At na-prove ko naman yon kasi sa welding pa lang nila talagang maganda na yung pagkaka-welding, pulidong-pulido. Kumbaga, para kang bumili ng mamahaling tambutsyo na pasok sa panlasa mo. So, para sa akin guys, ito sa totoo lang, sa quality nito, hindi to halagang 3,500 eh. Para sa akin, ito yung nasa halagang 5,000. So guys, no, ganun yung aking opinion at aking pag-review dito sa VMAX natin. So yung para sa akin guys, no, itong tambucho na to, satisfied ako, panalong panalo para sa akin. So ayun guys, no, shout out na lang kay sa VMAX Andurayon na gumawa ng pipe na to. So shout out sa inyo guys. So, sa mga gustong umorder, nasa description natin yung link ng kanilang Facebook page. Doon lang po ako umorder. Napakabilis nila mag-response. Then, meron din silang YouTube channel, yung VMAX Andurayon. So, subscribe din natin yon para malaman natin at ma-update tayo kung may mga bago silang pipe. So, ayun guys, thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe at click the notification bell para ma-notify kayo sa mga ipopost pa natin mga video. So, ayun guys, no? Babush!